Hello! Ano ang mga dapat mong gawin at hindi dapat gawin kapag nag-aalaga ng batang may lagnat? Ito ang ating tatalakayin sa loob ng 2 video. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ang tamang pagkuha ng temperatura ng baby o bata para masigurado kung siya ay may lagnat at ang importansya ng pagdokumento sa kanyang lagnat. Sasagutin din natin ang mga tanong gaya ng ano ang tamang pananamit ng batang may lagnat at gaano kakapal ang dapat niyang kumot. Sa part 2 naman na video, sasagutin natin ang mga tanong gaya ng pwede mo bang paliguan ng batang may lagnat? Kung tulog siya pero oras na ng pag-inom ng gamot sa lagnat, dapat mo ba siyang gisingin? Pwede mo bang buksan ang bentilador o aircon sa kwarto? At kailan mo siya kailangang ipa-check up sa doktor? Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Tatalakayin natin ngayon ang tamang pag-aalaga sa isang bata o sanggol na mayroong lagnat. Ang una mong kailangan gawin, siguraduhin talagang may lagnat ang bata. Minsan kasi maaaring mukhang mainit ang balat ng bata kahit wala naman siyang lagnat. Kaya dapat ay gumamit ka ng thermometer para malaman mo ang temperatura ng bata. Huwag mong daanin sa kapakapa ng noo o leeg ang pagtingin kung mayroong lagnat ang bata. Maraming klase ng thermometer ang pwede mong gamitin. Bawal na ngayon ang thermometer na babasagin na mayroong mercury sa loob dahil kapag ito ay nabasag, bukod sa bubog na maaaring maging sanhi ng sugat, ang mercury sa loob nito ay maaaring makalason. Kaya ngayon, ang karaniwan mong mabibili sa butika ay iyong mga digital na thermometer na wala ng mercury sa loob. Dahil digital, dapat lang ay siguraduhin mong may karga o gumagana ang battery bago mo ito gamitin. Punasan mo ng alcohol ang thermometer para malinis, tapos kapag natuyo na yung alcohol, pindutin mo yung button para mag-on at saka mo ilagay sa kilikili ng bata ang dulo ng thermometer. Siguraduhin mo na ang metal part o yung parang silver sa dulo ng thermometer ay nakadikit sa balat ng bata at hindi sa damit. At saka, dapat ay tingnan mo na hindi lalampas sa kilikili ang dulo ng thermometer. Siguraduhin na talagang nandoon lang sa loob ng kilikili yung thermometer. Tapos, kapag tumunog na, pwede mo nang tanggalin sa kilikili yung thermometer at pwede mo nang basahin ang temperature na makikita doon sa screen ng thermometer. Ang bata ay mayroong lagnat kung ang kanyang temperatura ay mas mataas sa 37.5 degrees Celsius. Bukod sa kilikili, pwede rin gamitin ang digital na thermometer sa bibig. Kaya lang, dapat ang bata ay 4 na taong gulang o mas matanda pa para marunong na siyang sumunod sa dapat gawin. Kung uminom o kumain ng sobrang malamig o mainit ang bata, kailangang maghintay ng 30 minuto bago gamitin ang thermometer sa bibig. Pagkatapos linisin at i-on ang thermometer, ilagay mo ito sa ilalim ng dila ng bata. Hindi sa ibabaw ng dila na parang lollipop. Dapat sa ilalim ng gilid ng dila papunta sa may likod ng bibig. Sabihan ng bata na ipitin ang thermometer sa pagitan ng 2 labi habang hinahawakan ang thermometer. Hindi dapat kagatin ang thermometer at dapat ay nakasara ang bibig hanggang sa tumunog ang thermometer at pwede nang basahin. Mayroon ding digital thermometer na pwedeng gamitin sa puwet. Ito ang pinaka-accurate na paraan ng pagkuha ng temperatura sa mga sanggol na mas bata sa 3 buwan ng edad. Maaari ka rin namang magpaturo sa inyong doktor sa kung paano ang tamang paraan ng pagkuha ng temperatura ng baby o ng bata para alam mo na ang iyong gagawin sakaling magkalagnat si baby. Ang iba pang klase ng thermometer na maaaring gamitin ay ang thermometer na ginagamit sa tenga at meron ding ginagamit sa noo.
Kahit anuman ang thermometer na mayroon ka, basahin mo kung paano ang tamang paggamit nito ayon sa rekomendasyon ng manufacturer. At sundin mo lang ang kanilang rekomendasyon. Ang thermometer sa tenga ay hindi inirerekomenda sa mga baby na mas bata sa 6 na buwan dahil makipot pa ang kanilang ear canal at hindi magiging tama ang reading ng kanyang temperatura. Mayroon ngayong nabibili ng mga strips na inilalagay sa noo para kumuha ng temperatura at meron din naman na parang mga pacifier na ibinibigay sa baby para makakuha ng temperatura. Kaya lang ang mga ito ay hindi masyadong accurate, kaya hindi maipapayong gamitin ang mga ito. Pangalawa, i-document o isulat sa notebook ang mga temperaturang makukuha gamit ang thermometer. Isulat mo ang date, ang oras, at kung ano ang temperaturang iyong nakuha. Ilagay mo rin ang oras kung kailan mo pinainom ng gamot sa lagnat ng bata, ang dami, at kung anong preparasyon ang iyong ginamit. Ibig sabihin kung drops ba, o 120 mg per 5 ml, o 250 mg per 5 ml na preparasyon ang iyong ginamit. Importanteng dalhin mo ang notebook na ito kapag magpapa-check up kayo sa doktor. Mayroon kasing mga sakit na may pattern ng lagnat na maaaring makatulong sa pag-diagnose sa sakit ng bata. Halimbawa, ang mataas na lagnat na sumusulpot lang kada 2 o 3 araw pero walang lagnat sa pagitang mga araw ay karaniwang makikita sa malaria. O kaya, ang lagnat naman na sobrang taas na tumagal ng 2 araw, tapos biglang nawala at sumulpot ang mga rashes ay karaniwang makikita sa tigdas hangin. At mayroon pang mga ibang pattern para sa mga ibang sakit. Kaya, ang mga temperaturang nakasulat sa iyong notebook ay maaaring makatulong sa doktor para malaman kung ano ang sakit ng bata. Pangatlo, importante na panatilihin mong komportable ang bata habang siya ay mayroong lagnat. Bihisan mo siya ng komportabling damit. Huwag mo siyang balutin ng makapal na damit o kaya kumot. Yung ordinaryong damit lang para presko sa pakiramdam niya. Ang init kasi ay lumilipat galing sa mainit na bagay papunta sa mas malamig na bagay. Kaya, ang init na galing sa katawan ng batang may lagnat ay lilipat sa mga bagay sa kanyang paligid na mas malamig kaysa sa kanyang katawan. Kung maaliwalas ang suot na damit ng bata, mas makakalabas ang init mula sa kanyang katawan papunta sa hangin at mga bagay na malapit sa kanya. Kung balot na balot ang bata, makapalang damit, tapos balot ng kumot, ang init ng kanyang katawan ay makukulob at hindi makakalabas. Mananatili lang ang init na lumalabas sa kanyang katawan doon sa loob ng kanyang makapal na damit at kumot. Kaya, mas mahirap bumaba ang kanyang temperatura. Kaya, hindi dapat balutin ng sobra ang batang mayroong lagnat. Ang iba pang dapat at hindi dapat gawin sa pag-aalaga ng batang may lagnat ay tatalakayin natin sa part 2 na video. Thank you for watching!